So, kailangan tanong sa mga ulama tanong sa kausara tanong ko ilmuiran. Na so kalilintad, naupunda kalilintad ko higit na kurang so kawiyagan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mga bangsami, isa diyang kay bangsa Moro, Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa unso, isa po mga guru niyo, mga ulama, si Myakapasad, si isa diyang kutu, isa po mga ala, ang mga Islamic Universities sa dunia, pingaranan sa Jamiatul Malik Saud na si makababatad si sa Riyadh, Saudi Arabia. Si Kuragon 1992. May pasada kong roho na so dirasat Islamiyya, Kismul Aqida. Manan yan na inipon sa diyang kuto. Kaya pakapasada kong ko 1992 na mimbalingan ako si Sangkaya Pilipinas na piyakatindaga kong so umpungan pingaranan sa Jam'iyatul Mustaqbal Al-Islami bil Philippines. So si Korean o miyakasapulo agu isaragon na miyakalawlad. So panaguntaman adyang kay Jam'iyatul Mustaqbal Al-Islami mipantag si ko da'wa sa taman sa miyakasol si ko mani munisipyo si sadyang kay ay tunwaranaw na gusto mga ingadang balabala si sadyang kay Pilipinas. Sa manuto na sa kunso guru niyo si ko Islam, isa ko mga ulama yung si Al-Alim Bashir Manalaw. Badano mo Allah subhanahu wa ta'ala, kabaluya ko isa ko mga membro si sa parliament na insya Allah ay pagampaganay panggalabakong tanusan na mitapi si ko pangitaban. Ka-importante o di na kapaka amuyan o mga ulama ang gansiran sa mga itemize. Ayaman yan na mga regular mga Arabic teachers. Sabab po tanto imanto so kaya pakadaklo mga ulama tanong. Kailangan din na mausar tanong. So madadalang kiran ang mga ilmu. Amya makapasad sa Sunda Pilipinas na gusto niya makapasad kung barang-barang ang mga universities si sadyang kay dunia. So kailangan tanong sa mga ulama tanong sa kausara tanong ko ilmuiran. Ginan paganay. Ayaman yan na panggalabok na kung si sa parliament. Kaimportante o kaimprovatan si kung mga madrasa tanong si sadyang kay Bangsa Moro, Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa ayaman yan na datar o kapakabugro para tiya o mga watatan na makabugbugar so biran di kapagagama. Amiyang gulaw lakwanan si ko masa diyang kutua lukstan as kanyang pen Secretary sa Education si Dr. Mahid Mutilan. Miyabaluy ako Regional Director o Moral Recovery Program na so mga maestro si sa diyang kaya region na piyaguluan na nakonsiran sa kaya pakamuyan at yung kutu Moral Recovery Program na miyakapas sa miyakapiyapia kaya pakapasyan miya training so mga guro si ko agama Islam na minipangdawiran man si ko mga muritiran. So gyuto kailangan din aso mga madrasatan mga eskwelahan tanong na makasoldun so agama Islam sa taruto kakagiya so mga madrasa tanong so mga eskwelahan na kubayan tanong asan makapun so generation na pakauma mga ulama matawsiran si ko mga ulama siran na mga professional siran pa naginan hadap agu isa panggalabak na kami sa parliament nagu makatindig so Islamic University sa Pilipinas. So mga watatanong na di rin kailangan so kapo mag-eskwelaran si isang kaya Muslim world kaya manan yan na sin di makapagulama sa mga watatanong sa kaya Pilipinas
di silang sili makapmasteral, di silang sili makadoktorate, miyan ng kuto, ayaman yan na mapuro Islamic University, makarapang si ko mga university, sisa diyang kaya dunia. Nasupan sa mga siringan tanong mga ingat, na kapakaya sisiran pan mamag-abroad, may kumaan ng kananang mapuro Islamic University, sisa diyang kaya autonomous region in Muslim Mindanao. Diyan number one na panggalabukang tanong sa parliament. Ay kadua, so kapanggalabukang tanong ko kakuyagan. Sabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so kaya soldiyan sa Medina, kapuni sa Makkah, tumiyugalin sa Medina, napituro mga tao sa Medina, sa mga ansar. Ini para damir ka, ya Rasulullah. So, ingdami. So, tamo kami. So, kada to sa diyang kaingat. Alang-ulang na merka dun yakin bayabayan. Ayun ay sumbago na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigiyan turun niyo rakong bedin so padyen niyo. So, ayaw mana turun niyo rakong so padyen niyo na pagkuyagan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayaw pagang na pinggalabukian. Siko kaya tugalin yan sa Medina, makaliw-liw siko kaya pakatindagan yan sa kuta masgitian na so kakuyagan. Agiya, miya ko abas sa mga ungang, adiyang kutong aso tao na igira pukur na marangit. So ay manan yan na amay kaso ingad na kamamarmaran na yan dudakla tauron na ay manan yan na mapasang ikapakit titidawa, mapasang ikapredilwi sa mga tao. Na igira man ito, mapuro sa kawiyagan na lumilinta na pamikiran o mga tao. Giti sa bapaso Allah na may aluin yan, makapasad ka no, sambayang na paningkawiyagan ka no. Faida kudiyati salah, fantasiru fil ardi, wabtago min fadlillah. So ay manan yan na mapasad so sambayang na paningkawiyagan ka no. Kakayeso ka paningkawiyagan, nasan misa sangkot adyang kutu alang nakamapian o ingad pala mitutong pasiko mga kapaling kawiyagan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nami aluin yan adib na lawan amapia panganangkan subko pasal limatan nagito sabab asik tano sa adyang kaibang samuro na isa ay importante ay butada pangitaban na makabugar so di kakuyagan o pisya katawan abang samurusi sa diyang kaya region. Ikatlong, naso kalilintad, naupunda kalilintad ko hingad na kurang so kawiyagan. Lango-langang, namihasangkot si ko kalilintad. O sa din sa kiyatamanan, ko kiyang bitira ya gobyerno. Gudiyang kay ayamanan yan na imaylef na diyang ko ta kiyataman ang kiran, o kaya proma sa iyo mga mujahidin, sang kuto ayamanan yan na kalilintad, na ayatan nutup sumpatan. Sa ayamanan yan na tama sa makadungko, si ko mapipikir, agut pirumasayan, o mga mujahidin, gusto mga hakiran si ko parintatan sa national government na punggalabakang tanong sabab sa gyuti kiyugup tanong niya kalala o mga mujahidin tanong sa kaya promasairan aso kalilintad pipusada nila na gusto gobyerno na mitataros tanong nuto ay kapat asampurna na punggalabakang tanong san nasuka pa ka dayamang o dawa Islamiyya sa kusar tanong sa manso mga ulamatan nagiinan so kipunulunan o da'wa ko pisirtimanan abaryo na gusto pitengkisan pamilya na may panulongkiran so Islam sa gulalan si ko mga ulamatan na andun di ka pakabugbugur o agama Islam si ko ingad na likaan Allah ta'ala so kaya manan yan na berang-berang ang mga limo palakandra katano Allah so kakawasan ni promise Allah asar ka pakabugur niyo so paratiyan niyo rak napulaka na kandrakano so langon apiti barangan ayamanan yan nakabarakat so peace and development na prelis ng rakatano Allah asar ka makabugbugur rakatano so agama Allah subhanahu wa ta'ala kaya ungay at tanong sang kaya bang samuro na singanin tanong mapunggulo la sang abang samuro akabayatan na diyang kutong ayamanan yan nakabaluin yan apagtao first class na ay kagkukuha tanong sa first class nation sa katanobang samuro na isugod tanong sumapya na isipar tanong sumarata na paparatian tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala so di na nga napita tarwakon pagkalabakang tanong sa nagyuto ay may tuturuto na isugo sumapya na isipar so
marata na sampurna ko para tiyatano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayabun talaga kabaloy niya na first class na minggula na ng kutapat soso. Api tinggal buku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kaya pakatindigan yan sa iko kapaging da Islam sa Medina. Yung utwa al-ilm, so ilmu, na gusto al-iktisad, yung kanan kakuyagan, na ikatalo na so as-salam, al-amnu was-salam, so kalilintad, na ikapat na so kapakabugra ko para tiya. Upunan ng mad ng dapat na miyad na diyang kuto khayra umma, miya kapia-pia pagtaw, na santano, san kesampurna, so kapio uditano di kang goberno, mabalwitano abang samuro, ayaman na khayra umma, miya kapia-pia pagtaw. Sa ginan, insyaAllah, na susaknon ay sa ko mga guru niya mga ulama. Ginan imapipikir ako. Piyani mo ako na miyakapon ko mga pagaritan ng mga ulama. Pwede tanusan sa parlamento yung Allah diyan kay pagkauma October 13, 2025 na pag-eleksyon tano pumangnin akong drakano di ako san pakapanik upang makuda kapag anak ayaman na yan na partido na ayam ya pili akong pagdaan akong partido na diyang kay Bangsamoro Grand Coalition sabab sa kagya amili akong kiran adiyang kuto so mapipikir akong ukawbaliak na mga ulama na yaman na yan na minipagayon akong siran sa diyang kuto kisulong nami ronsi sa parliament sa kanan namiyang aloy tanong apantagsi ko agamatan ng Islam na gusto kapyaw kapagingat. So, mustakbal ng labay ang butoy. Sa din sa kapaka, butoy niyo ko BGC, nagyuto din so, kaya butoy niyo ko guro niyo mustakbal. Ay protektatan na diyang gay Bangsamoro governance sa kapaka apa sa pasyan, agi so yaman yan na miyara sayron so Bangsamoro sa kaya tunan ni pa nakiapakamuyan yan. Mga bangsami, diniulilipati so BGC na number 2 sa balota. Mabuhay so BGC na gumabuhay so Bangsamoro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. BGC